2,000 years later. Time! Dito sa Barangay Catalunan Grande ng Dakbayan sa Tuin, mga kabingka. So, atong atuon ay isa ka sangyup diri sa Barangay Catalunan ay dito in. So, ato ning tilawan o worth it ang ilang sangyup, mga kabingka. So, first time na ko ni sa akong content, mga kabingka. Tara, food trip tayo. Let's go! Wilson ba? Another Syria na yun, hindi na yun. Sana tatanong kung sa samyo. Pag mo na kanin isa. Nice, ito lang naman. This is really makes sense. Cheers. Oh.
Ito ka sa takong. Wait out. Ito. Same. Patuloy din. Ikaw ang hangin po. Kaya ba? Okay ka mo? So, kayo yung doon ako na mga kamukha. Sunod ko yung epipat nga. May secret ba? Sa hindi ka kanya. See you next one. That's all. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.